Mas ang ating sili, dami oh. Kamatis meron naman ako. Kamatis, sili. Meron din akong sili dito. Ayan o. Ating mangga.
Basura day tayo. Basta. Yes, may saging.
Ito ang kardis. Sarap na gulay ito. Yan, oh. Kardis. Sarap na gulay ito. Kardis. Ano yun? Salita. Yan, kardis yan. Dami oh. Gulay yan. Yung malunggay. Malunggay. Come here, Jel. Look at my kardis. Malunggay, ang dami ah.